Hello ating Elsie, Elsie, David, Onyor, Cheryl and Venus and sa ating lahat na sa mga magkakapatid, sina Uncle, sina Ting Dinay tayong lahat na nagmumorn sa pagkamatay ni Kuya Rolly Ang hirap na nasa malayo kami ang dami ng namamatay dahil nasa malayo kami, hindi nga namin kayo nakak nakikita, nakakasama sa ting Eli, na wala, na wala kami dyan. Ang dami, kayong lahat. Ang hirap, akala ninyo madali. Of course, na walang nag-aakala na, na okay lang sa amin dito. Na, ibig kong sabihin, um, hindi madali ang mawala ang kamag-anakan o kahit sino na kapamilya natin na nandito kami sa malayo. Kaya pinapahabot namin ang aming pa pagdadalamhati sa inyo na nahawa kahit ganyan ang nangyari kay kuya. Huwag tayong panghihinaan ng loob. Magpatuloy pa rin tayo na Sambahin siya, purihin ang Diyos na nagbigay ng buhay sa atin dahil yun naman talaga ang tama. Respeto natin ang kalooban ng Diyos dahil dito. At tayong mga buhay pa, mag-ano din tayo, isipin din natin ano ba yung pwede nating gawin para maiwasan ng ganitong pagkamatay, madaling pagkamatay na ano bang pwede natin gawin sa ating mga sarili para maalagahan natin ng gusto para sa ganon ay maabot natin yung talagang edad natin ng talagang yung old age pag old age naman na tayo din na, of course magpapahinga na tayo pero kung bata pa naman po tayo at mayroon uh, meron pa tayong kayang gawin pwede nating gawin yan at ano-ano bang mga to lalong-lalo na sa aking sa sa ating sa inyong lahat diyan na may mga bisyo. Bisyo sa alak, bisyo sa sigarilyo, bisyo sa sa pagkain ng mga matataban, pagkain ng mga maaalat, pag-inom ng mga soft drinks ng sobra-sobra, mga chichirya na sobra-sobra, sa lahat ng bagay na sobra, hindi po ito tama sa atin. Kaya sa ngayon, gusto kong iparinig ito sa inyo. Hindi lamang sa tayo ay nagdadalamhati, pero nawa maging wake up call ito sa ating lahat na meron tayong karapatan na alagaan ang ating sarili para hindi madali ang ating pagpano sa mundong ito. Ang hirap-hirap na nawawala ang bawat isa na hindi pa sana sa tamang panahon. Kaya mga kamag-anakan, mga uncle, auntie, pinsan, pamangkin, kahit sino na may mga sakala sa ninyo ay meron kayong mga bisyo na na uh, ginagawa, so, lalong nalaw na sa ating tinay, ating tinay, I want you to listen to this, pakinggan mo ko, hinto mo na yung pag-inom ng napakaraming pop, napakaraming soft drinks, na instead na tubig ang iinumin mo, dahil yun ang magpapahaba ng buhay mo, inom ka ng inom ng pop. Ako ang testimo, ang witness dyan, kasi nag- um, na hospital ka noon at pumunta si kuya doon hin tinanong ko kung anong gusto mong baunin ninya doon sa hospital ang sabi ni kuya pap daw kaya binigyan din kita ng pap binigyan din kita ng pagkain pero nakikiusap ako ate kung po pwede paminsan-minsan yes pwede ka na bang uminom pero yung uugaliin mo na parang pinakatubig mo na yun tigilan mo na at dagdagan dag mo na at kung maari lahat puro tubig na lang inumin mo pag nauuhaw ka para sa ganon mas mahaba pa ang ating buhay at hindi tayo magkakaroon ng sakit sa mga kapatid ko naman lalo na din si Innan kung nandito siya gusto kong iparinig ninyo ito kung sakaling sa pasyam ni kuya para ang lahat ay makarinig nito dahil talaga namang ang puso ko ay talagang umiiyak para sa ating lahat na hindi natin inaalaga ng ating mga sarili dapat wala ng pagkain ng sobrang, -sobrang maahala ng mga bagoong, mga matataba dapat iiwasan ng mga yun o huwag nang kakainin yung mga sobrang um matatamis, lahat ng bagay, pag-inom ng alak, pagkitit ng sigarilyo na hindi maiiwasan ng mga kalalakihan dyan. Nakikiusap ako sa inyo, kung mahal niyo ang pamilya ninyo, mahalin niyo ang sarili ninyo kasi hindi niyo alam kung gaano kasakit. Ang nawawalan ng hindi namin nakikita, nang nababalitaan na lang namin na wala na. Kaya sa lahat-lahat, kahit hindi ko kamag-anakan, kahit sinong lahat ng mga bisita na nanandiyo dyan, dalangin ko, pakiusap ko, na pakinggan ang pag usap ko sa inyo na alagaan natin ang ating mga sarili-sarili, uminom ng maraming tubig, kumain ng mas maraming prutas, mga gulay, hindi masyadong maraming kanin, o kung baga, uh, dagdagan ng substitute na halimbawa kamote, mais or something like that, hindi laging purong kanin dahil hindi talaga maganda ang um, efekte nito sa ating buhay. Pag laging marami, kaya maraming diabetic dyan sa atin dahil ito ang isang cause nito, yung maraming pagkain ng kanin. At um, sometimes okay naman dahil naboburn naman dyan, hindi katulad dito, mainit naman dyan, pinagpapawisang kayo. But yun ang sinasabi ko na wag sobra sa lahat ng bagay at may iiwasan natin ang pagkakaroon ng sakit. Yung, tulad ng kidney, ano ba ang cause ng kidney? sobrang maalat at kulang sa tubig ang katawan natin. Ano bang ba ang cause ng diabetes? Yun, sobrang matamis at kulang ka din sa tubig. So, kung marami kang matamis sa katawaan na kinakain at palagi ka namang inom ng inom, na ilalabas mo yun. Pero kung marami ka nang na matamis, kain ka nang kain ng sweet, kakanin, lahat ng mga bagay na yan, soft drinks lalo na kasi ang daming sugar niyan, kulang ka sa tubig, anong nangyayari dun na i-store up lang yun and then, and, and then sometime nagkakaroon na siya ng malfunctioning doon sa, lo, sa, sa, mga organs natin at yun, lumalabas na diabetes, uh, yung sugat mo, ang hirap ng maggumaling, yung kung may ano ka, na kailangan na ano na nabubulag ka na kasi sa sobrang sugar ng katawan mo. So, ang dami-daming mga sakit, yung hepa, pagkain dyan ng mga kilawin, na hindi naman dapat na kinikilaw, kinikilaw. Yung sobrang ano natin sa mga pagkain, kung alam lang natin kung anong dapat nating kakainin, kung anong dapat nating iiwasan at, uh, at um, gagawin din, may iiwasan natin ang pagkakaroon ng matinding karamdaman na ganyan na ikinakamatay pa ng karamihan. Kaya minamahal kong kababayan, kababaryo, mga pipinsan, uncle, auntie, lahat-lahat na itong mensahe ko sa inyo. Alagaan natin ang ating sarili at higit sa lahat hindi lang ang physical nating sarili dito sa lupa kundi ang future nating kahihinatnan ano ba talaga ang pupuntahan natin sa lahat ng mga kumukutya sa mga born again na sinasabi mga born again yan ang kailangan nating lahat tayo ay maging born again. Ang ibig sabihin niyan ay talikdan na natin ang luma nating pagkatao at maging bago na, bagong nilalang na tanggapin natin si Kristo sa ating puso bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Kasi kung sinasabi natin na siya ay namatay sa krus at sinasabi ng bibig natin na siya ay Diyos natin, meaning tinatanggap natin sa ating puso at naniniwala tayo na namatay siya sa krus ng kalbaryo ng dahil sa atin, then tayo ay maliligtas. Kung maliligtas ka, uh, uh, mithiin natin na araw-araw sa ating buhay ay mabuhay ng ayon sa kaniyang kalooban magpakabuti tayo iwasan ang pag-iisip ng masama at laging tama at kalooban niya ang ating iisipin at isasagawa at isasabuhay sa ating buhay in every day alaga uh, mitihin natin na siya ay laging napaparangalan sa atin yung talagang uh, proud siya sa atin dahil nagpapatawad tayo nagbibigay tayo nagmamahal tayo kapayapaan ang gusto natin at hindi kaguluhan lahat ng mga bagay bagay-bagay na mabubuti na maka Diyos, yun ang iisipin natin at ay makakaasa tayo na pag ganyan ang isipin natin, tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa piling niya pag tayo din ay namatay na, na katulad, ni Kuya. So we believe na si Kuya nandoon na sa langit, nagpapahinga at ganun din nawa ang magiging ang kahihinat.